evening! Welcome back to my channel. In today's video guys, ay mag-haul tayo from H&M, Primark, and Deichmann. Actually, kakauli lang namin guys galing sa city at I decided na mag-haul. And mostly sa mga nabili ko guys, ay hindi yan para sa akin, para sa mga kids. Andun ang kids sa kwarto. Si Francine andun sa kwarto namin kaya I decided na mag-haul dito sa living room, pero hindi ko siya bet yung lighting dito, pero it's getting dark na kasi guys, pero I think we'll be fine. So simulan na natin guys. I will start sa ano guys, sa H&M. Ang mga pinamili ko guys sa H&M is mga gamit sa mga bata, mga damit nila. And I got, hindi ito yung mga normal lang to nila na mga display sa H&M guys, mga summer clothes nila doon. At ako talaga guys, pag bumibili ako ng damit ng mga bata, inaano ko talaga na mas yung magagamit talaga nila. And then since summertime na, and anyway, ang summer mas mababa ay mas maikli, hindi kagaya sa winter time. Kaya some stuff that I got, it's all just dresses here. Puro siya mga dress guys. And guess what? It's so cheap in H&M it's so cheap nung nabili ko tong mga ito. So let's start with this one. Kinuha namin yung hangers kasi I think I need more hangers, and ang hangers free na, so why not, diba? So this one is size 92 na si Francine guys, at saka may little bunny siya dyan. This is actually color pink, pero kung makikita nyo sa video, it's color white kasi nga yung lighting ko dito. And this is only for €4.99, and we got a 10% off also nung nagbayad kami sa cashier. So we got this for €4.99. Ayan. That's the first. And then another one, mga dresses talaga yung binili ko sa H&M guys, kasi ano siya, suotin ng mga bata, very comfortable sa summer. So, size 92 din. €4.99. Ayan. And then I got this here for 134 by 134 ang size, pang malaki na, also for €4.99. Yan. Di ba ang cute? Unicorn siya guys, ang cute. And then 4 of them ang kinuha ko. And then, ayan. Ang cute lang nito. I love this actually. This one is so cute. For also €4.99. Balik natin yan dyan. Another unicorn dress. This is so cute. Gustong-gusto kasi nila yung mga unicorns. Only for €4.99 again. And then, last but not the least, sa H&M, itong dress na to. €4.99 din. So, €5 lang siya. So, ano na siya, kasi magagamit talaga to siya guys pag summertime kasi mainit-init na. And then, let's proceed sa Primark guys. Sa Primark, madami-dami akong binili doon kasi mura lang sa Primark, very cheap doon. So let's start with this guys, with the t-shirts. We start with the t-shirts na mga maliliit. I got this. Guess what guys? For size 92 €1.80. This is only €1.80, and I got 4 of them I think, para pang ano ni Francine. Here, size 92 din. Size 92 din siya. €1.80. Look at that. Ang mura niya. Mommy's Little Star.
And then, this one also, €1.80. Daddy's little girl. It's so cute. And then, this one, big t-shirts na to siya, guys. €2.50 yung mga malalaking t-shirts. I got that one, the butterfly. And this one, ano ba yan? El Amor Paris. €2.50 pa din siya. Ayan. Cute niya. Ang cute lang niya. And then, this here, it just says love. At saka naka-glitter-glitter siya. €2.50. Oh, shit. This one also, €2.50. Gamit na gamit to. Ni Ella. Bonjour Paris. Bonjour? Bonjour? Is that bonjour? Bonjour. And this another one, small one for Francine. It's €1.80. I love my daddy. Since before talaga guys, bumibili ako ng t-shirts sa Primark kasi hindi siya ang quality niya maganda at saka napaka comfortable suotin I think para sa mga bata. And then, I got actually a dress for myself. It's not a dress. It's like a romper. Like that. Pero, I will see if mata-try on ko siya. Then, I will show here kung mata-try on ko siya. Mata-try on ko siya. And this is only, size 36 ako guys. And this is only for €8. Ito lang yung nabili ko para sa self ko. Diba tayong nga nanay? Ito lang yung nabili ko para sa self ko. Sa Primark. And then, I got this cute swimsuit for Francine. This is so cute lang. Cute-cute niya. Diba? Ang sexy ng likod. From €7, naging €5 na lang siya. Ayan. And then, another t-shirts here. Oopsie. Ayan, €2.50 pa din siya. For 9 to 10 years old. Size 140. Ayan, Weekend Vibes. Another one. Dream Big. For kids. Kids 10 to 11 years old. Another one. Born to Sparkle. That one. For only €2.50 pa din for 9 to 10 years old. And then I got leggings there for Francine. For €4.50 lang siya for 2 of them na. Dalawa na siya guys. And ang kinuha ko na size is 12 to 18 months kasi last time ang mga kinuha ko na size is 9 to 12 months at maano na siya, masikip na siya ni Francine. So I got now this time 12 to 18 months for €4.50 lang siya. And then, itong si Ella, nababaliw to sa LOL guys. Meron siyang socks dito na LOL. For only €2.50. And pack of 3 na siya. Pack of 3 na siya guys. Ayan. And she gets a, kumuha na din siya ng sandal niya guys. Dahil sabi niya, kailangan niya daw ng sandal kasi bihira lang kasi kami dito nagsasandals kasi nga laging malamig. Normally talaga ang sinusuot namin sa labas ay sapatos. So, kumuha siya ng sandals niya. And this is only for €8. Kikita nyo ba? This is only for €8. Ayan. Ayan siya, ganyan siya guys. Ganyan siya. Ang cute niya, di ba? Size 33, 34. At ang nakuha ni Frank para sa kanya sarili. Ito lang yung shorts sa Primark, guys. Ayan. This is only €6. This one, guys, €6 lang siya. At dalawa yung kinuha namin. Ayan. Ayan, summer shorts para pang summer. Ayan yung ating Primark. And this, guys, yung itong Deichmann products ko ay Deichmann stuff na kinuha ko ay puro siya mga sapatos.
At saka, nakuha ko siya guys online. So, I give you tip or sa yung mga online thingy dyan na online shoppers. Pag ano talaga guys, pag binanggit ko na to siya last haul ko na pag sapatos talaga, online talaga ako bumibili kasi pag nagsisale sila guys, magagrab mo agad yung pinakamura. And then, I'm really happy sa mga nakuha kong sapatos kasi ang cheap niya nang binili ko siya guys, promise. So first, I got here from Reebok. These shoes, this is actually for mine. Para sa akin to siya guys. And look guys, ang price niya is 64 na naging 54 siya. And guess what? Magkano na lang siya nung nakuha ko siya, nabili ko siya sa online. It's only 16 euros na lang siya guys. At ganito siya. Ang ganda niya guys. Ang kulay niya is para siyang, ano ba to? Parang may pink siya na para siyang pastel pink. Tapos, yan, ang cute-cute niya guys. Tapos, ang very comfortable niya. Kasi nasuot ko na. Dalawa to siya guys. White yung isa na kinuha ko. At very comfortable siya guys. Napakaganda niya. And for only 16 euros guys. Nakuha ko siya for only 16 euros from the amount of 64.90. Diba ang cheap na niya? Kaya sa online talaga ako bumibili ng sapatos guys. So ayan, that's the first thing na nakuha ko. At itong tatlo, nasuot na namin to siya guys kasi itong sa Deichmann na nakuha ko, matagal na to siyang nakuha ko online guys. Tapos nakatingga lang doon sa ilalim ng table ko. Then the next one is shoes for Ella. This is, nasuot na to siya guys. This is Nike shoes. Ayan. And the original, ayan siya guys. Very, very comfortable din siya suotin. At saka, nakuha ko lang to siya guys. From the original price niya na 34.90. Nakuha ko lang to siya guys ng 14 euros. 14 euros lang, di ba ang mura? Kaya pag bumibili talaga ako online yung sale at saka tinitingnan ko siya sa Deichmann application guys, i-download nyo para ma-monitor. Kasi pag chine-check ko siya kung mayroong mga sale, tsaka ako bumibili. So ayan. And the next one guys, same sa isang Reebok na nabili ko. Ayan, ang price niya, 64.90 at nakuha ko lang siya for 16 euros. This one, the color white. Nasuot na ko na din to siya, guys. Color white siya. Ayan. Tapos, blue yung niya dito. So, very nice siya, guys. Grabe, hindi ko talaga pinagsisihan ang pagbili ko nito. For 16 euros lang naman, di ba? Ayan. And this box here, nasuot na dito siya guys, yung Nike shoes pa din siya for Francine. And the original price niya is 29.90 euros. Baliktad siya kasi mobile yung gamit ko guys. 29.90 euro and it's so cute lang siya guys. Nike shoes pa din siya, ayan. And I got this only for 14 euros. Ayan, ang cute. Ayan. Size 21 to siya guys. Ang cute, diba? So, ayan, ang mura ng pagkabili ko. Kaya, really good. And the last one that I got here is this one. Sports bag to siya, guys. From 9.95 euro ang nabayaran. Nakabagsak presyo na lang siya ng 6 euros. Actually, para to siya sa sports bag sana na binili ko to siya para sports bag sana ni Ate Ella. Pero, hindi niya bet kasi malaki daw, kaya ipapadala ko siya sa Pilipinas guys. Lalagay ko siya sa bagahe ko. So ayun, very nice, from 9.95 euro, ganyan siya. Ganyan lang siya. From 9.95 euro, na lang siya. 6 euros. So, diba, ang ganda.
So, maganda to lagyan ng sapatos. So, ayun na guys, yung haul natin. So, sa Primark at saka sa H&M, naka 10% discount kami. So, ayun na yung mga nabili natin guys. So, I hope you enjoyed today's video and I hope to see you again on my next one. Bye bye guys and happy Saturday everyone kasi Sabado dito. So, bye bye!